Narinig ko na si Bambishni ah. Bambishni! Hi kuya! Good morning! Pasok na si Mark. Bakit yan? Nag-almusal kayo, di pa? Ay! Bakit maingay ang Bambishni? Ulululululululu. Ulululululu. Sige nga, talon nga. Sige nga. Sige nga. Sige nga. Ay! Oh, sige nga. Hoy! Hoy! Hi, Kuya Natsuboy! Hi! Ay! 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 Pas na muna, Kuya! Morning, guys! Nagano ko ng Quaker Oats. Yung instant na, hindi pa kumakain ng maayos eh. Sakit pa rin ng ipin ko. Yan, lagyan ko lang ng Milo. Kaso walang sugar dun sa taas. Mangingitay ng sugar dito kay Inday. Ride tayo ng kitchen niya. Balambishni! Balambishni! Ay! Oh! Ay, bakit? Ay! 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 Ano yan, kuya? Bakit siya kuya, nagagalit? Ha? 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 Ajing! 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 Jing! Jing! Nagagalit si Balambishni, ay! Ay, sus! Ay, sus! Try ko din tong ano. Chinese pala to guys, hindi Japanese. Chinese Canton noodles. Ayun, kasi di ako nasa-satisfied dito sa ano, parang pang baby food. Gusto ko pa rin yung may nginunguya. Ayun, nung oras na, nagpe-prepare pala si Inday ng lunch na yan, Chen. Diretso na lunch. Diretso na lunch. Yan, kabubuhat kahapon ng ano, mga sopa. Sumakit ang katawan. Pising-pising sa Japong. Patugtog ka na nga, boy. Pa-sounds ka. Ha? Pinatugtog mo na ulit yung kay Daryl Ong. Almusal niya yun. Grabe, no? LSS ano eh. Maghay ka sa tita niya. Lupo. Nalimutan ko. Mamaya, check ulit. Si mama gusto nagpapakagat eh. Malasimple ka na. Naku po, si Bambishni. Hyper usa dali. Hyper. Oh, oh, yun na. What this? What this? Paksiw pata. Luto na? Paksiw na pata. Meron kaming food delivery from Inang Reyna. Ayun lang ano. Yung mga pag Sarap. ayatan mo Hindi. mga tibaklas na repolyo. Tikman mo. Masarap pa rin yung ano, sa Korean. Pwede ba yun? Oo, may. Nangingi ako kay mama ng ano, sa palengke. Yung mga Sinabi yun. Oo, ngayon nakakalimutan ko eh, yung mga reject na ano, na gulay. Hindi naman totaling bulok. Yung mga... Oo nga, lalasa. Kadors. Oh, ala. Ala. Sige. Ala, sige. Oo, nagselos. Ala. Nakapal si ano oh. Sunod na kalaro mo may si Lucas tsaka si ano na. Lucia. Yan nasasalubong sa kanya dyan sa, ano, sa gate. Pag mga umara. Magtatalo na yung magtatakbuhan na yun dyan sa gate eh. Magparating na si mama. Tumpak na Ito lang. ikakain. Pinamputol ko lang na itong ano. Tingnan mo kung anong dala ni Inang Reyna. It's peta. Tiko. Stick ko. Patay yung stick oh. Tapos yun nga mga gulay. Ito na ba yan eh? Ayun. Ha? Mataba? Napag. Mga carrots. So, panlagay ko kasi sa ano, sa aso. So, ayun. Bukas na lang daw magdadala si mama ng madami. Hingi niya ako ng mga gulay-gulay doon. Yung mga reject na. Yung mga hindi na pwedeng itinda. Pero hindi naman siya bulok. Mga ano kasi doon, mga namimili doon is mga pang ano, pang restaurant. So, konting itim-itim lang. Hindi na yan pwede. Rejected na yan. So, yun. Pang aso lang naman.
Pata. Naulan kaya, Mi. Grabe yung panoy na yung plastic. pang 10 kilo eh. Kaya sa salin. Ganyan mo na lang. Huwag mo na isalin. Pangit. Ingat. Dandan. Oh, huwag mo yan yung laman. Maano yan eh. Ayan. Yun. Yummers. Pata, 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 pata. Pag mga nagluwas na, namunan pag baga din po. Na din mga ayam. Translate. Pag lumabas na daw yung mga ano, mga apo niya, yun ang kakargay niya, hindi na mga aso. Bagay sa'yo may mga ganyan, may. Makukulay na damit. Pakulay ka na ng buhok, may. Kaya mo talaga. Lola na daw siya. Uy, kaya pala, oh. Pareho tayo ng earrings, may. Yeah. Ayun. Huwag kami ng earrings ni Mami. Tutuwa sa aso. Merdo ay big. Di man yan yung tao na ni. Hindi. Wow, may bata. This is the last night. Ganda naman kasi talaga eh. Ay, na naganda. Daryl, oh. Everyone? Layo. Piling na ito. Bato sila na happy. Di ba? Tingin si Daryl. Ha? Mataas ang boses ni Daryl. Yan. Pag mababa na. Mababa ko ba yan? LSS kami dyan, guys. Nadamay na rin ako kasi lagi nila may matugtog. Pag si Daryl, wali-wili na lumulo. Lunch break, guys. What time is it? 2 o'clock na? 3. Oh my God, 3 o'clock na. Ayun. Tapos na namin i-seal yung ano, mga order ni si Sherlyn. Para sa Pretty Angel Shop. 300 pieces. Yun. Tomorrow, i-pick up. Kain tayo! Pabili ako sa kanila ngayon, Jollibee. Kasi may minute up sila. Ano 2 pieces? Pag fragrance. Bigay ko sa taas. Lugpa si Inday, ah. Let's eat. Bakit? Nasara silang dalawa. Ayan, sige. Sige, Winnie the Pooh naman. Aray ko. Dali. Oh, ano ka ngayon? Oo. Uwi na yan si ano, Bambi bukas. Bukas na ba? Sa 13. 13. Sige. Ano ba naman yung Si Lucky. Nagantay na lang kay Lucky. Si Lucia. nawala yung ano? Yung tayo, natatanggal pa. Tanggal na eh. Tangix ka, hindi dapat yan yung kaya nga. Natatanggal yung ano. Kasi natatanggal. Ventura. Lagot kayo. Oh! Kaya pala po, bili ka ng ano ah. Gagano. Pagpura sa ballpen. Ang utak mo ah. Lalagyan ko nga eh. Yung pampura sa ballpen. Yun ang gagawin pintura ni Joe. Oh. Ito nga pala. Oh, ito, dalawang to. Oh. Sige. Sige. Yeah. Hello.
Hi guys, ngaragers ako ngayon. Matatapos lang namin sa baba. Nagpa-ship. Tapos nagayos ako ng mga bagong stocks ng mga products. Dumating yung ibang supply, mga ganon. Kaya ayun, ito pa yung damit ko kahapon, hindi pa ako naligo. So yun, and then may masamang balita nga na dumating kasi si Marble, yung punsoy ni Puchi, kapatid nila yun, at saka ni Spotty. And third is, ayun, namatay na. Yung na-post ko sa Instagram na meron siyang, yung enlarge yung liver niya. So, ayun, after siyang dalhin ni Nene sa vet, siguro 3 days ngayon, na din yan na nakayanang guys, namatay na siya. Kaya, grabe, alam nyo naman ako na kapag tungkol na sa mga aso. Ayun na naman tayo. Ayun, sobrang hawa ako kanina. Kahit na hindi na ako yung nag-alaga sa kanya. Grabe talaga. Kasi, ayun nga, alam niyo naman pagtungkol sa mga alaga namin, sa mga aso, is very emotional talaga ako. So, ayun, pinaalam sa akin ni Nene na gano'n nga na nakayanan ni Marble. Tapos, nag-sorry siya kasi ginawa naman niya lahat. Ayun. Hindi ko naman sinisisi si Nene kasi syempre, sakit yun nagkasakit yung aso. So, hindi talaga may iwasan yun. Kaya sabi ko sa kanya, sa natitirang aso, si 30, isalagaan niya, lagi nang i-visit sa vet. Sabi ko yung pera is, huwag siyang manghinayan sa pera kasi ibang ibang saya naman yung binibigay ng mga alaga. So, yun lang. Medyo malungkot lang talaga. Hindi medyo kasi talagang sobrang lungkot guys. Talagang gumangawa ako kanina. Si Jackie nagpakita sa akin Akala niya daw kasi alam ko na. Sabi niya, ate sino nga to? Nakatawa kasi sa picture yung post ni Nene. Nakatawa. Tapos sabi ko, ay okay na yata si Marble. Tapos pagbasa ko nung caption, ayun na, wala na pala siya. Kaya talagang parang binagsakan na naman ako ng langit at lupa, guys. Alam nyo yun, sobrang awa ako. Sobra talaga. Yung lang makakapil nito, yung mga dog lover, yung mga animal lover, pet lover, yun. Mafe-feel nyo ako, alam ko yan. Kaya hindi sa nagdadrama ako, ganoon. Talagang, alam ko, feel nyo ako ngayon. Feel nyo si Nene na sobrang iyak din kasi syempre, napamahal na yun sa kanya kahit na ba 2 months lang na nagtagal si Marble sa kanya. Kasi siya na nag-alaga nun every day kasama niya, every night nasa kwarto nila natutulog, 'di ba? So ayun lang, sobrang nakaka-depress. Yung mga ganong balita. Hindi lahat talaga is masaya. Although masaya kasi nakarami kami ng benta ngayon. Madaming orders, pero yung mga ganito is kumbaga wala kasing tatalo talaga kapag kayo sa guys, yung sa mga alaga, ganun. Pamilya kasi talaga sila kaya nakakaloka. Lahat kami nag-iyak, pati si Mika. Yung pagdating nila is, bakit ka umiiyak? Sabi ko si si Marble, ganun. Kaya umiyak na rin sila. Kaya yun lang. Kaloka, napakwet pa na naman ako. Wala din kasi akong masyadong vlog ngayon Sobrang sakit ng ulo ko pag umiiyak ako. Yung parang ang sakit sa damdamin. Ang sakit din sa ulo. Alam nyo yan. Kaya ayun, hindi ko alam kung matutuloy na naman kami kasi kahapon di kami natuloy Nahiya na nga ako dun sa makikipag-meet sa akin kay Kate ba yun? Or Kane Nuki? Sorry kasi talagang ayun nga, may may balita lang na parang hindi ko kayang tumawa naman diba? So, pinarisked ko na lang yung meet up namin. Pasensya na talaga. So, yun lang guys. And kailangan ko din ilakad-lakad si Mika. Samahan ko and aliw-aliwin ang sarili ko kasi alam nyo naman hanggat nakikita ko yung picture ng mga aso, yung mga is nanunumbali. Kaya, ayun siguro gala-gala kami. Hopefully, hindi umulan. Kasi na ngayon 11 na. 6 days na lang na ni Mika, talagang due date na. Kaya tatagtagin ko itong buntis na to. So yun lang guys, and din, shoutout din sa isa kong sa best friend ko dyan akong makalait sa amin is Wagas na Kesyo. Ang bahay namin is tawag doon parang
sa ano na nga lang daw, sa squatter na nga lang daw nakatira is para pang dog pound. So, ayun, wala kang magagawa kasi wala kang puso. Hindi mo mararamdaman yung ano, yung nararamdaman namin ng mga pet lovers. So, sabihin mo na kung anong gusto mo sabihin, mabaho, madaming time, mapanghe, madaming ano, madaming ipis, daga, whatsoever. Pero, iba yung saya na binibigay sa akin ng mga pets ko. So, siguro, yun ang wala ka, yung saya na nararamdaman ko. Kaya, ganun na lang ang galit mo sa akin at sa mga aso ko, at sa mga kapatid ko na di ka naman inaano. So, yun lang. I love you pa rin kasi ano, nakukuha mo pa rin subaybayan yung vlog ko. Kahit na ayaw na ayaw mo sa akin, diba? Pinipilit mo pa rin yung sarili mo na silipin yung vlog ko. Tapos, pintasan ako. So, views pa rin yun. Kaya, okay lang. Basta hindi mo ko mapapaiyak dyan. Naiiyak lang ako pagdating sa mga pets ko pag ano na sila. Iniiwan na kami. Pero, ayun guys, yun lang. Ang daldal ko. Pampahaba lang ng vlog. Ito joke lang. So, ayun, makapag-shower na nga para makalayas na kami. Hi guys, si Mommy. Ayun, may hotdog. Nagpapaluto ako. Ito naman si Mommy. Ito si Jenny. Hotdog ang gusto niya daw ulam. Itong CDO chicken franks. Kaya nagano lang ako ng 6 pieces. Kasi magluluto ako ng miswa na may ginger. Tapos, tawag doon, kinchay. So, parang yung lasa niya is oriental. Yung lasa niya. So, yun. So, ako pa natikman yun. Basta natikman ko yun somewhere na Chinese eh. Parang Chinese dish siya. Kaya yun, nagustuhan ko. Masarap. So, niluluto ko siya. Pagka nag-crave lang ako. So, yun, natay ko lang si Chai kasi nagpabila ko ng chicken. Tapos, egg. Puchi! Quiet! Pati tangkay. Ano yun? Yung gamot lang ang tanggalin mo. Ano ba yun? Tama, gamot sa atin yan, di ba? Ugat. Ayun. Ugat. Pero gamot, di ba? Tawag sa atin yan. Yan. Yung ugat sa amin, tawag is gamot. Tanggalin mo. Ayan yung kinchay. And then yung onion. Dahon ng sibuyas. And guys, ito na yung chicken. Tapos, sineparate ko yung ano niya. Breast pala ito. Half lang ng breast. And then, sineparate ko yung taba. Yan ang gagamitin ko pang oil. Ito gagamit niya ng vegetable oil. Yan. Pamantikain ko lang ito. Diba? Ganyan. Kakapasin lang natin ng pizza. Dito na pala yung egg. Palaga na ako ng egg. Para dito. Dapat may ano pa ito. Nakalimutan kong sabihin kay Jackie. Konting liver. Kasi wag na. Para hindi masyadong malansa. May sabaw kasi ito eh. Hindi natin lagyan ng liver. Yan o. Nagmamantika agad ito. Grabe. Yan. Palabasin lang natin mantika dyan bago tayo mag-isa. Ay! Dirty dyan! Alis kayo dyan. Ay! Papalo! Alis! Dirty yan. Dirty. Doon. Ay! Doon kayo. Dali. Dito tayo. Dali. Huwag kayo dyan sa basurahan. Ay! Miggy, di ba sabi ko sa'yo, huwag ka na lumapit. Huwag ka na magpadede. Isa ka pa eh. Mapapalo kita eh. Ha? O, yan na yung mga alagad mo. O. TV boy. Aray. Oops. Bakit na magyakit sa upuan? Lulusog nila. Gigil. So, ayan na siya guys. Tunaw na siya. Wait lang. Hanang ko lang yung niliwanagan ko lang. Ayan. Oops. Masunog. Lagay na natin yung ginger muna.
Tapos ito, pwede huwag na natin isaalian kasi taba yan eh. We don't like that sa ating dish. Yung oil lang ang kinuha ko. Ayan. Bango. Check natin yung itlog. 1 minute pa. Para hard-boiled talaga siya. Okay, let's add it. Uy! Sorry. Bawang. Konting bawang lang kasi maglalagay ako ng ano, yung crispy garlic. And then, onion. Sarap oh. Ang daming ano, garnish. Kaya magpapasarap eh, yung garnish niya. Bango. Bango. Pa-prepare akong tubig, Jackie pala, pansabaw. Then, sunod natin yung chicken. Laman ng chicken. Chicken breast. Bango, bango. Kasa ng apoy. Hanapin natin yung ground pepper. Pagamitin natin ngayon. Black pepper meal ng McCormick. Para mas masarap siya. Kasi di pa bukas. Okay? Ano yun? Tanggalin mo nga, Jackie, kasi yung ano dun. Ano sobrang mo. Tapos. Maya na nga. Yan, hanggang mag-brown lang siya, guys. Tapos lalagyan natin ng tubig. Wala pala siyang salt. Lagyan ng salt. Alin? Yan, tanggal na ni Jackie yung ano. Lots of pepper. Uy, kalimutan itlog. Ano to? Paano na ito, Jackie? Ilagay sa... Tapos lagyan mong malamig na tubig. Yung galing na sa ano ref. Para mabilis maano. Mabalatan. Hi, Daddy. Galing na naman siya sa pag-workout. Jollibee. Number 1 gram. Para saan daw yung ano, ginseng na iniinom mo? Energy drink. Energy. Dapat luminom ka nung bago ka nag-workout. Ayan. Kaya na yun, guys. Hindi, maya-maya. Mga 5 minutes. Laki na yung pansabaw natin, Jackie. 1 kilong creatine. Creatine. Natanong muna si Dalton about dyan. Sige, palagyan ako. Dami itong mga pinakaulong ko bargada na gumagamit ako. Oops. Wait lang. Konti pa. Yan. Wag! Gagi. Wala yung lasa niyan eh. Parang umuulan. Sabaw. So, boil lang natin siya, guys. Tapos, add na natin naman ang miswa. Kaya nagpabili lang ako ng 4 na piraso, tagli 5 piso. Siyempre, mag-add tayo ng... Hindi, bukas na yan. Oo. Add tayo nitong pork cubes. Ah, hindi. Chicken cubes. Kasi chicken yung inano natin. Ginamit natin. Daddy, bigay mo to sa kanila, oh. Chicharon, balat. Pero walang lasa yan. Kinuha na ko lang yan ng ano eh. Ng oil.
Tagal mabuksan ito ah. Haba na ng vlogs guys, pasensya na. Puro sa pagluluto pa lang. Ayan, kunin ko lang yung takip. Then takpan para kumulo na. So yun guys. Bumukulo na. Bumili nga pala kami ng gas. Bigla naubusan ng gas eh. Pasensya na. Tagal. Ayan, drop natin yung miswa. Oops. Kiri whoops. Kiri whoops. Ubusin ko ba to? Ayan, apat. Kaya na siguro yan. Wait lang. Meron pa dun sa kabila eh. Ang hotdog ni Chris. Daddy, hangay mo ng hotdog eh. Baka ano. Plato. Okay na to. Hindi yan. Plato lang dun sa ano. Ayun, kasya pa guys yung isang ano. Uy, apat lang pala yun, Jackie na. Kala ko 5. Okay na pala yung guys. Sinubos ko din pala 4. Okay, ito na anak. Hangoy na lang daddy mo. Kain na tayo. Ooh, yummers. And then, isang kulo lang. Tapos okay na yan. Tignan natin. Tama na ang timpla. Sarap. The best. Laging the best, you know? Yummers. Yan, okay na yun guys. Patay na natin yung apoy. And then, add na natin ito. Yan. Ito yung magpapabango lalo eh. Yan, sarap. Grabe. Amoy pa lang. Sabog na. Prep ka na dyan, ano, Jackie? Kaya na tayo. Ayan na. Ang aking miswa. Yan pala miswa. Then, mamaya na pag plate ko na. Ayun yan. Yummers. Let's eat. Ayan. Kuha na lang ng kanya-kanyang egg. Pray na muna. Let's pray. Baby, send the Holy Spirit within me. Bless us, O Lord, in this soldier. We're about to receive from thy bounty to Christ our daily. Kain tayo. Let's eat. Ang bilis ng araw eh, no? Friday na naman pala tomorrow. Weekend na naman. Alam ko may dalawang long weekend tayo ngayon. Hindi ko lang sure kung kailan yun. Kung ngayong week na yun, kung itong weekend na to, tapos sa susunod or sa susunod at sa susunod. Kasi sa birthday ni Ju is, alam mo lang weekend yun eh. Kasi kaano niya si, sino ba yun? Aquino ba guys? Edsa ba yun? Basta, ano ba yan? Walang kalam-alam sa history. Nabasa ko lang sa, sa Facebook na dalawang Bisaya. Dalawang long weekend ngayong buwan na ng August. So, ayun, bilis-bilis, grabe. Patapos na naman ang August. Oh, malapit na naman matapos ang August. Burr months na. Kaloka. Grabe lang. 2017 na. Diyos ko pa. Ano ba yan? Matatagdagan na naman ang edad natin yan. Anyway, ayun guys, nakapag-freshen up na ako. And, palata pa bang magayong mata ko. Pasensya na. And then, nga pala, kaninang umaga, nanonood ako ng mga mga old vlogs namin, yung wala pa akong braces, yung first 2 months na may braces ako, mga kaloka lang na na makita yung changes talaga, no. Dati yung ganun pa yung para pa akong donkey. Yung ko palabas eh. Ayun, nakakatawa lang na may nabago din naman kahit pa paano. Yeah. Ayun lang. Excited na akong matanggal to guys. Sana bago matapos ang taon is masyonggal na to para sa Pasko at bagong taon is masarap kumain ang kumain. So yun. And isa pa pala yun nga.
sa panonood ko ng ng mga old vlogs namin is nakita ko yung yung hair ko long pa, tapos na hanggang dito, and then hanggang sa naging ganito na. So ayun, bigla ko na miss yung long hair, kaya panalo na kayo guys, magpapahaba na ako ulit. So last na tong pagupit ko na to. Di ko na tatapusin yung 1 year na puro short hair. Ayan, papahabay ko na siya, promise. Namiss ko din bigla yung may something na So kaya kasi magtataglamig na din naman Kaya ayun lang. Yun lang ang kwento ko sa inyo ngayon. And good night, we'll see you tomorrow. Bukas maglilista na ako ng mga pa-shoutout. Kasi Saturday, hindi pa! 1 day pa pala. Saturday pa pala. Sabi ko every weekend, diba? So, Saturday pa. So, ano lang kayo? Comment lang kayo yung mga nagpapa-shoutout para Saturdays makapaglista lang ako. Okay, bye! Tulog na si bebe ko. Ayun, si daddy. Ayun. Tulad ng inaasahan. Nandun sa nag-workout kasi yan. Gabi. Kung hindi workout ang ginagawa niya sa gabi, laro. O kaya, pagtatanim. So, ayun, matutulog naman yan. It's either 2 a.m. Ganun na. Kaya sa mga nakakapansin na pumayat na siya, yan ang ginagawa niya. Workout. So, yun. Di ko alam kung anong mga plano ngayong weekend. Kasi hindi kami natuloy last weekend. Yung anniversary namin. Di ko din alam kung ngayong weekend matuloy kami ulit. Kasi yung panahon, diba? Ayun. Bahala na si Batman, guys. Hindi na ako biglayin na lang natin kung anong dito kung anong mangyari, kasi pag pinaplano lalong hindi na natutuloy, diba? So yan, dami ko na naman nasabi. Good night na. So yun guys, good night, bye.